sama ng panahon. May forecast na snowstorm. Napapansin nyo, naglalakad. Yung mga astronaut tayo dito. Snowstorm. Diretso. On the next day, eto na itsura. At pag-usapan natin yung mga update na meron dito sa Canada. Hi guys, dito nga pala kami sa one of the tourist spot dito, destination sa Saskatoon. No? Dito nga pala sa Canada pag family day. It's holiday. This is so good, man. This is so good. Let's go guys! Tayo magsisimba ngayong araw na to, no? Papasalamat tayo kaso yung araw na to is medyo sobrang sama ng panahon. May forecast na snowstorm. Kanina nag-grocery na ako ng konti kung kailangan namin talaga kasi kailangan namin mag-backup ng mga stocks dun sa bahay. Eh nataon naman kanina nung nag-grocery ako. Ang dami nag-grocery kasi nga masama yung panahon. Ganito kasi mga tao rito, pagka medyo masama yung panahon, talaga nagtatambak sila. Yung iba nga, nakita ko kanina, katabi kasi ng grocery store, bilihan ng alak. Dami binibiling alak. Natatawa ako eh. Bili rin sila ng maraming alak eh. Pero kasi snowstorm na to, 2 days to guys. Saturday morning at saka Sunday. Forecast is 15 to 20 cm. Kaya nung nakaraan, nung nag-video tayo, na napakataas ng unang bagsak ng snow, nag-clear talaga sila ng maayos kasi nga meron na namang panibago. Kasi kung di sila mag-clear ng kalsada at natambak, alam yung mangyayari yun, tataas yung, di ba? Mahirap yung dadaanan. Guys, no, sabi ko sa inyo, mahirap mag-drive pagka ganyang panahon, napakasama, napakadulas. Talaga nung last vlog natin, ready natin sa akin natin. Tsaka hindi mo rin masabi kasi mga kapwa driver mo rin, nag-iingat ka nga, sabi ko nga sa inyo. Doble ingat ka na, pero kapwa driver mo din naman nag-iingat. Dudulas din. Tsaka yung highway. Tsaka pagka ganitong panahon guys, halimbawa may ganyang forecast, snowstorm, naka-alert yung mga bombero natin, tsaka mga ambulance natin. Gabi nga nakita ko sila yung ambulance department dito na nadaanan ko kagabi. Talagang nire-ready na nila yung mga gamit nila. Kini-clear out nila yung dadaanan ng sasakyan nila kasi nandun yung sa loob ng building kini-clear out na nila yung paligid ng building nila, tsaka yung harapan ng building nila, yung lalabasan ng fire truck, lalabasan ng ambulance, kini-clear out na nila para at least just in case may emergency, madali sila makakalabas. Talagang nilinis nila na maayos kagabi. Sabi ko nga dun sa last vlog natin is kailangan pagandaan talaga natin yung winter season dito, especially dito sa province namin, no? Matindi ang storm dito, snowstorm, tsaka patag. Kaya talagang hirap pag bumagsak yung snow, talagang bagsak talaga sa buong province namin. Hindi yung tulad sa mga matataas na province, medyo naharangan pa ng matataas na bundok. Dito sa amin talagang bagsak. Tignan nyo mamaya, bibidyohan natin yung kalsada kung gaano kasama yung snowstorm. I-start na siya pa konti-konti lang, pero continuous yan, walang hinto. Ngayon guys, bibidyohan na ngayon ha. Tignan nyo guys, kung nakikita nyo, di ba, talagang sobra blurred yung kalsada. Ganyan mag-snowstorm dito sa province namin, Saskatoon. Medyo blurred, nakikita mo lang, kaya kailangan nagda-drive clear na clear yung mga headlight tsaka taillight mo kasi para makita ka rin ng mga kapwa driver mo, no? Kahit paglight, buksan mo na. Napapansin nyo, naglalakad. Yung mga astronaut tayo dito. Medyo na-clear na nila yung kalsada niyan, ha? Ang konti lang, hindi talaga clear na clear. Kasi sa residential, hindi nila masyado na susud-sud, nalilinis Yung main road talaga ang priority nila, highway. Napansin nyo, dito kami sa loob ng residential. Dito ako dumadaan pagka may sakay akong bata. Kasi pagka sa highway kasi ako dumaan, prone sa mga accident. Yung mga iba, bibilis magpatakbo kahit hindi na maganda yung panahon. Bibilis pa rin sila magpatakbo. Pag nadulas, nag-iingat ka nga, madudulas naman sila, madadamay ka. And guys, ang sama ng panahon. Namali pa ng park to. Dito tayo sa simbahan sa parking lot. Nakita mo naman yung mga sasakyan, no? Check natin. Yan. Pagka yan pa isang sakit pagka nag-snow. Hindi mo alam yung parking lot kung tama ba yung pinagpaparkan. Yung isa doon nakaharang sa gitna.
Hindi niya alam yung kung saan ba talaga ito magpapark ng tama. Yan. Tapos tayo nagsisimba. No? Ang dami nagsimba ngayon kasi gawa nga ng masamang panahon bukas. Kasi isa nga pala sa mga nagiging problema to dito guys pagka snowstorm, yung may mga bahay, lalo na yung mga single detached na bahay. Kailangan, di ba, nasabi ko nga sa'yo, kailangan nilang linisin yung bahay nila, yung harap nila. Kailangan mag-shovel, mag-snowblower, maglinis, mag-clear out. Kaya isa pa yun sa mga nagiging dagdag trabaho mo tsaka responsibility mo pag may snowstorm. So guys, dito tayo, pasok tayo ha. Stop muna natin video. Guys, kita nyo naman snowstorm. Diretso. Pauwi na kami guys. Kami guys simbahan. Frozen na. Kanada pa. Hoy! Hey guys, natapos na yung simba natin. At eto, uwi na tayo. Grabe, ang lamig. Kung nakita nyo kanina, nagkakaskas ako ng yelo dun sa sakyan ko. Kailangan kasi yung guys bago tayo bumiyahe ulit. Kasi para maklear natin yung visibility natin ba. Hindi natin makita yung likod, yung gilid natin, natabunan na ng snow. Hirap pagka magdadrive ka, wala kang makita. Lalo na yan, tuloy-tuloy yan eh. Pero naman defrost yung mga window natin, kaya pag nalinis mo na siya, pag may bumagsak ulit na snow, magme-melt na siya. Kasi naka-defrost yung window natin. Yan pa isa sa mga kaya nung nakaraan ng vlog natin, nakita mo yung toothbrush ko, laki, di ba? Yan yung gamit nun, pangkaskas. Cool, Jay. Yeah. Guys, tapos tayo dun sa church, umuwi muna tayo saglit at may kinuha tayong mga gamit para kay Sander, kay Alex, kasi a-attend nga pala siya ng birthday party. Ang naalala nyo yung mga last vlog natin dati, alam nyo naman pag birthday party dito sa Canada, ibang style, hindi invited buong family, di ba? Kaya akala mo buong piyesta yung handaan mo, hindi. Pag birthday, kung napanood nyo yun, sabihin ko na lang ulit, yung birthday kasi dito ng mga bata, i-drop mo lang yung bata. So ngayon, papunta na kami doon, may kinuha lang kaming mga gamit kasi may pinagre-record siya ng dry shoes kasi nga di ba winter. Kaya yung mga wet shoes nila, iiwan nila doon sa labas. Kaya ang gagamitin nilang pang laro is yung dry shoes. Guys kahit papano, di ba, ma-enjoy ng mga bata kasi nga ang hirap nga naman mag-birthday sa labas pag gatong panahon. Kaya sabi ko sa inyo, pagka ang anak nyo is pinanganak ng ganyang season, alam nyo na kung saan magbe-birthday yan. Karamihan indoor or karamihan gym. Let's go guys, at pupunta tayo doon, no? Yung malayo-layo location ng birthday niya, ng classmate niya. Okay guys, let's go. And guys, medyo pangit talaga ang panahon ngayon, gabing ngayon, no? Nag-start na kasi yung snowstorm at ang layo pa nung biyahe natin papunta doon sa birthday ng classmate niya. Pero thank you at na-invite si Kuya Alex kahit papano at ma-enjoy din. Kasi pag ganyang in-invite talaga yung mga anak ko ng birthday, talagang pinadala ko sila kasi para kahit papano ma-enjoy ng mga bata yung gantong panahon. Diba? Kasi walang mapaglaruan yung mga bata, walang playground, walang outside playground, diba? Di unlike ng summer, nakakapag-enjoy sila mag-bike, mag-scooter. Pagka winter, wala. Sa loob lang talaga sila nag-enjoy. And guys, nandito tayo. Ayan. Show center. Diyan sila magba-birthday. Yung show center na yan guys, diyan kami madalas nagba-basketball noon. Yung mga liga-liga rito ng basketball, diyan din ginaganap. Malaki kasi yung gym dyan, may swimming pool, ang dami nagsiswimming sa loob.
Kaya guys, babalikan natin siya. Kinausap ko yung parents until 9 o'clock daw. Sabi ng gabi hanggang 9 o'clock ng gabi. Ang kulit, no? At enjoy yung mga bata doon. Enjoy talaga sila. Kasi mga barkada niya yun, mga friends niya, tsaka mga classmates niya. So guys, at see you mamaya at pipick upin natin si Kuya Alex. Yan, si Mama, at tsaka si JJ. Hi, Jay. So, yun guys, tayo uwi na kasi sinundo natin si Kuya Alex. Kumakapal na yung snow sa kalsada, hindi na biro. Kasi nga sabi ko kanina, snowstorm natin kanina nag-start na maaga. Parang mga 3:30 something. Tapos yan, kumakapal na siya, hindi na biro yung itsura ng kalsada. At least wala na kayo makita. Ay, ang kapal. Yun guys, uwi na. Maraming salamat at dito ko natatapusin yung video natin at medyo masama talaga yung panahon, hindi nakakatuwa. Grabe, tignan mo yung naglalakad lampas na, talampakan niya yung snow. Kaya sobrang at mamaya at bibidyohan ng anak ko si Alex yung tura ng labas. Okay guys, maraming salamat and thank you for watching our video. And don't forget to please like, share, and subscribe. Bye-bye! On the next day, eto na itsura. Yan. Kailangan natin i-clear yung snow. Kakauwi mo lang sa trabaho, di ba? Akala mo magpapahinga ka na. Hindi pa. Kasi punong-puno ng snow. Yan. Ay, grabe. Okay guys, daming trabaho. Pag di natin nilinis yan, matatambak yan. Snow na yan. Kaya no choice. Kailangan natin i-clear yan. At matatabunan din tayo. Tsaka emergency exit natin yan eh. Kailangan natin i-clear out yan. Just in case emergency, may dadaanan tayo. Garit mo. Bigat. Yan. Kailangan natin i-clear yan. Kasi yung aso ko, CR na siya. Dumi na yung aso ko. Kaso sabi ko sa kanya, okay, yung aso ko kasi nag-iiyak na dun sa kulungan. Hindi naman kulungan yun, parang open cage siya. Niyak na siya. Sabi ko magantay ka. At lampas sa'yo yung snow. Malit kasi yung aso ko eh. French Bulldog. Malit. Kaya pag binok ko siya dyan sa labas, lampas talaga sa kanya yan. Kaya na yan.